And then let me just show you this building height and then yung L tsaka yung B. Ito yon. So yung building length along the direction of wind is 17. In this case, yung 17 na yan, ito yung parang W. Tapos, yung building length normal to direction of wind, let's say yung wind in this direction, ibig sabihin ng normal, that is 90 degrees. Kaya ito yung B. Okay? Ayan o, letter B. This is also building width, fronting width. Or that is the building length normal to the direction of wind. Okay guys? So, hopefully di kayo malito dyan. So, let's continue. Dito na tayo ngayon kay frequency, which is 2.345 Hertz. So, mayroong question. Paano natin nakuha yung frequency 2.345? So, ito siya. From NSCP 208-12, the fundamental period of vibration T is equal to CT times Hn raised to the 3/4. Kaya ang T mo dyan, ngayon yung CT natin ay 0.0731. Okay? Since concrete ang ating building. And then yung Hn, that is the height of the structure, which is 10.5. Okay? Ngayon, bakit ang height ng building ay 10.5 ang ginamit ko? Kasi, yung 10.5, that is from, I think, the ground up to the roof beam level. Ngayon, paano nakuha yung 10.5? Let's say 1.5 plus 3 plus 3 plus 3. Yan. Okay? So, from the top of footing. So, yan yung 10.5. Ito. Okay? Next. So, your NA now is equal to 1 all over T. Yan yung NA, which is the frequency. Yan ang ipapasok natin dito sa natural frequency na 2.345. Next, punta tayo ngayon dito sa ratio. Ang lalagay natin dito ay 0.05. Constant yan. Tapos ang classification natin ay enclosed. Kapag sinabing enclosed, merong walls yung ating building. Okay, kapag let's say yung basketball court na may pang sa barangay na walang walls, bubong lang, pwede mong gamitin itong open building. Okay? So, for not normal residential commercial buildings, it is usually enclosed. And then, punta tayo ngayon kay check use KD, ito, which is 0.85, and then apply. Tapos, dito na tayo ngayon kay building design pressure. Click mo lang yan. You have to click now windward. Ito. And then check use G, which is, palitan natin to ng 0.85. Tapos, you click apply. And then, okay. And then you click add. And then, close. Next. So, ang natapos natin ay yung wind X. Ibig sabihin ng wind X, it is at the X direction. Take note na ang ating B ay yung 12.3 meters.
Ang ibig sabihin ng 12.3 meters na yan ay ito siya. Yan. Let's say, dito. Yan yung 12.3. Ngayon, yung wind na Z direction, pag ganito naman, ang ating B would be this 17 meters. Kaya siya naging 17 dito. Okay, guys? Tapos, to check your work, double-click mo lang itong intensity. Dapat may value na yan. So, let's close this. Now, let's proceed to loading again. Ito. Tapos, balik tayo kay definitions, which is ito, and then wind definitions again. Dito tayo. Tapos, you click add. Ngayon, meron na tayong type 2. Tapos, ang comments natin ay, ngayon, dito sa comments, ang lalagay natin ay wind Z. Okay? Tapos, ang code natin ay 2010. And then you click add, and then close. Then, let us click wind Z. Tapos, you click add. And then, punta tayo kay intensity. Mapapansin nyo, wala pang value ito. And then, you click generate. And then, dito na tayo ngayon kay common. So, you click common. Tapos, and then, you choose 2010. Tapos, category 4 ulit. And then 254 again. This is kilometers per hour. Then exposure is C. Then building structures. Tapos, mapansin nyo na okay na si apply. And then, punta na tayo kay main building data. Yan. So, kay main building data, the height there is 11.2 meters. Ngayon, saan nakuha yung height na 11.2? Okay, so, that is yung 1.5 from top of footing to ground plus 3, first floor plus 3, second floor plus 3 up to the top of, up to the roof beam. And then, magdagdag ka ng 0.7. Ngayon, yung 0.7 na yan, yan yung height of truss divided by 2. In short, yung height na to from the top of footing up to the mid height of truss. Okay, so that's how I got the 11.2. Next, so gawin ko na tong mga meter, and then meter. The L now is 12.3. Tapos, yung B is now 17. And then the frequency is 2.345. Then the ratio is 0.05. Then the classification is enclosed, and then check use KD, which is 0.85, and then apply. Do not press OK. Punta tayo ngayon kay building design, pressure. Then you click windward, tapos check use G. Ito, palitan mo lang yan ng 0.85. Huwag niyong gagalawin yan. And then, you click apply. Tapos, yan na. You click OK. Next, we now click add. And then, you click close. So, pag dinouble click mo ito, meron din siyang value. Yan siya. Next, punta na tayo ngayon kay seismic parameters.
punta tayo dito sa loading. Then, dito tayo kay seismic definitions. I-click add. Ngayon, you type UBC 1997. Ayan. Take note ng ating seismic source is 6.5 kilometers. Makukuha mo yung distance na yan sa hazardhunter.ph o kaya sa sa FIVOL's fault finder. Okay? So, ang ating zone ay 0.4. Importance factor 1. Take note. Ito ang ating input. Then, RWX for concrete is 8.5, 8.5. Soil profile type natin is 4. Okay? Or that is S sub D sa NSCP. Makita mo yun sa table 208-2. At ang ating NANV, makocompute mo yan dun sa seismic and wind. So, that is 1.14 and then 1.48. At ang ating CT value for concrete ay 0.0731. And then, we now click add. Okay, before clicking add, you check your inputs once in a while. So, 0.4, 1, 8.5, 8.5, then 4, 1.14, tsaka 1.48, 0.0731. So, let us now click add, then close. Ayan lang yan. Tapos, punta tayo ngayon kay load cases. Ayan. So, loading, then load cases details. Ito na yon. You click add. Tapos, isa-isayin natin yan. Ngayon, ang loading type natin ay seismic H. Kasi dalawa yan. May horizontal at may vertical. So, horizontal ang ating gagamitin. Then, ang title natin ay EX1. EX1. Yan. So, may silbi rin pala ang X mo. Dalawa pa sila, X1, X2. So, you click add. Then, sa number 2 naman, seismic H again, ipasok mo ulit dito yung pangalawang X mo. So, si X2. Then, you click add. So, after clicking add, ayan siya, no? Punta tayo ngayon kay number 3. Still seismic H, meron tayong EJ1. Ngayon, ang ibig sabihin ng EX1 at EX2, ang direction niyan ay ang direction ng seismic ay along X. Tapos yung EX1, yan yung positive X. Tapos EX2 yung negative X direction. Same thing with Z direction. Okay, so let's go back to load cases details. And then click ulit tayo, seismic H. Ito naman ay EJ1. Add. And then again, EJ2. Add. And finally, not yet final. Number 5 is dead. So, palitan natin yan ngayon ng dead. Palitan natin to ng DL1. Add. Tapos, 6 is DL2. Ngayon, ang DL1, by the way, that is the self-weight. Tapos, yung DL2, iyaan yung superimposed dead loads. Ngayon, dito na tayo sa number 7. Palitan natin to ng live. Then, gawin natin tong LL. Then, add. Tapos, number 8, seismic H again. Yung ginawa natin seismic kanina, ito yung mga basic seismic loads. Dito naman, seismic H again. RSX. Ito na yung response spectrum. Okay, so, 8 is RSX, then add, and then 9, seismic H again, this is RSZ, add, then we have 10,
Palitan natin yan ng wind. Then WX direction. And finally, 11, WZ direction. Then close. Then save your work once in a while. Okay, ngayon punta na tayo kay dead load 1. Ito yung DL1 na ginawa natin kanina. Okay, so back to analytical modeling, which is this. Tapos loading. Let's say nawala yan, ano? Balik tayo kay analytical modeling, then loading. Click mo lang yan. Okay, click mo sa properties, and then click mo ulit si loading para lalabas yan. After that, load and definition. Ito siya. And then load cases details. Tapos, click mo yung class. Then, click mo si DL1. And then, you click add. Yan. Tapos, dito na tayo kay self-weight. So, i-click mo ngayon si self-weight. Ito siya. And then, the factor is negative 1. Take note that that is always Y. Kasi ang self-weight, that is gravity load, it is always directed towards the center of the universe. Center of the Earth. Then, you click add. Then, close. Next. Under self-weight pa rin, wait. Highlight muna natin ito. Click mo yan. Tapos, assign to view. Yan. Click yes. Next, punta tayo ngayon kay floor loads. So, dito sa floor loads, i-click mo itong DL1 and then ang slab natin dyan ay 4 inches or 100 mm thick slab. So, ang kinocompute natin dito ay yung 0.1 times 23.54 or 23.5616 2.356 or that is 2.36. So, ini-round natin siya. Okay? So, yan yung paano nakuha yung 2.36 na yan. Ayan. Or that is 0.0236 times 100 mm. Okay. So, lahat yung ginawa nating slabs ay meron siyang 4 inches na slab. Take note na hindi kasama dito yung superimposed dead loads. Okay? So, punta tayo ngayon kay floor load. So, under here, DL1, you click add. Tapos, hanapin mo si floor load. Ito siya. And then, punta tayo kay group. Ito, i-click mo yung group. Lalabas dyan ang mga groups. So, punta tayo ngayon kay 3F one-way P. Ito. Tapos, maglagay tayo ng pressure dyan na negative 2.36. Take note na this is one-way distribution. So, i-click mo ngayon itong one-way. After that, you click add. Next. So, check natin. Ayun siya. Punta tayo dito ngayon kay 3F one-way P. Yung may S. Ito. And this is 2.36 again, negative. And that is one way again. So, dapat i-check mo yan. Pero, meron siyang word dun na towards.
Okay, so i-edit natin ito mamaya. So let's click add again. Then, so dalawa na ang ating one-way loads. Then, punta tayo kay 3F two-way P. So, ito. So, that means third floor, two-way with partition load. And still negative 2.36. Pero, i-uncheck mo na yung one-way. Ibig sabihin, two-way distribution na siya. Then, you click add. Next, dito na tayo kay 3F two-way. So, ito. So, that is again minus 2.36 and then two-way siya. Take note, hindi siya naka-check. Then, you click add. Then, close. Next, may problem tayo. Sa ating group, hindi pa pala natin siya nalagyan ng group for the second floor. So, yan ang gagawin natin mamaya. So, punta tayo ngayon dito sa second floor. Dahil itutuloy natin yung grouping. Next is Control G. And then, create. And then floor. Tapos susulat natin dito ay 2F one-way P. And then that is floor and then okay. Tapos gawa ulit tayo. Create. Tapos, ito, 2F two-way P, create again. And then finally, create again. Pero walang P. Yan. And then, gusto lang natin yan. Take note na itong mga ginawa natin, ayan, unassigned pa yan. So mag-start tayo dito, select ko yan. Dito tayo ngayon. And yan yung slab number 1 which is eto, yung mga number 1 na yan. Okay, so mag-start tayo dito. Select tayo dyan. 1. Oops, wag mo isasali yun. Ayun, ito is for this slab. Ganon din dito. Wag mong isasali yung 1S dyan. Okay? Then, dito tayo. Yan, 1. Tsaka ito, 1. So, while selecting, nakapress yung control key sa keyboard ko. Yan. Okay? So, ito yon yung slab number 1. Then, ito. Then, associate. Yan. So, click ko dyan. Then, click ko si 2F one-way P and then highlight. Yan. So, looking good. So, meron pa pala dito. Yan. 1, slab 1, slab 1, slab 1, which is this. So, I will press again Control and then select again. And then assign or associate selected geometry. Okay, so I will click here, then highlight ko lang. Ayan, okay na siya. Then punta na ako ngayon, so natapos na ito, 2F1 way P. So dito tayo ngayon kay 1S. So click ko ito, itong group number 18. Then, yan naman, dito tayo sa 1S.
Ang ibig sabihin ng S ay, I think, small. Then, associate. Tapos, select natin itong si group number 18, 2F2way P. Ito yung may number 2, which is yung nasa corner-corner. So, ito yun. 1. Then, press Control again. Then, associate. Finally, dito sa group number 20, yan yung slab number 3, which is ito. And then, associate. Next, so highlight, looking good. Highlight, okay. Highlight, and finally, yeah, highlight. Tapos, balik na tayo ngayon sa application of loads. And then, lalagyan na natin yan. So, close ko na to. Balik tayo kay displayable structure. Then, balik tayo kay loading. Ngayon, pag clinic ko si loading, walang lumalabas. You just click properties. Then, go back to loading. Tapos, load cases details, balik ka kay itong floor loads, nandun siya kay DL1 pa rin tayo, no? So, kay DL1, ayan. And then, balik tayo kay add. After that, punta na tayo kay floor load. Then, i-click mo si group. Yan, meron na tayong 2F, which is this. So, punta tayo ngayon kay negative 2.36. And then, i-click ko ngayon si 2F1 way P. Ito. Tapos, meron siyang one-way distribution. So, ayan. Make sure na naka-global white. Then, add. Next, 2.36 lahat yan. Ang pipiliin ko ngayon ay 2F1 way PS. And siya ay one-way distribution again. Pero meron siyang towards. I-edit natin yan mamaya. Then, add. Next is 2F2 way P. Hindi na siya one-way. So, I will uncheck this. Add. Finally, ito. Add, then close. Now, let's check. Ayan siya. 1, 2, 3, 4. Now, as you click this, mapapansin nyo na nagka-highlight siya. So, i-select ko ngayon itong third floor. Yan lang. Okay? Third floor, tsaka yung columns. Then, selected objects only. Ayusin natin yung view. Ngayon, i-click natin ito. Yan. So, that is third floor. Mapapansin nyo na one-way direction siya. Ibig sabihin, yung loading mo, nandun siya sa longitudinal, longer beams. Yan. Pero kapag clinic mo itong two-way, mapapansin nyo na ang loading niya ay triangular na or trapezoidal loading dun sa mga beams. Okay, and then, pag click natin ito, 3F1 way P. Ang purpose nito is, let's say, ang gagamitin natin dito sa one way ay steel deck. So, ang direction ng steel deck natin is yung loadings niya, dito siya apply. Dito natin i-apply sa longer direction. Yan. Mapapansin nyo na on this side of the slab, walang uniform load. Okay? Yan. So, ganyan yun.
And then, saan pa tayo nagkaiba? Dito. Ay, ang CR na yan, 1S, mapapansin nyo na ang loading nito naman nandito sa longer direction. Dapat, ang application nito dito sa short direction kasi ang ang decking natin dito, syempre, susundin natin ito. Okay, pag ganun. Samantalang itong 1S, ang loading nito is pag ganyan. So, gagawin natin is, ipaparehas na natin sila dito na on this direction. So, ito ang papalitan natin, pati na itong dalawang maliit. Kaya pag i-click mo yan, yung one-way 3F, ayan, okay, yung may S. So, double-click natin ito. I-click natin ngayon yung towards long direction. Oops. Select lang muna natin yan. So, this is beam 3022. Okay, so double-click ko yan. And then, click mo tong longer direction. Click mo yung 3022. Yan. Then, you click modify. Yan, see? So, mapapansin nyo na yung load dito sa 1S na punta na dito. Okay? So, close. So, click natin yan. Then, click natin to. Tapos, click natin yan. Yung 3F two-way, nasan siya? Ito siya. Tapos, 3F. Mapapansin nyo na ang loading dito ngayon ay triangular tsaka trapezoidal. Ang trapezoidal loads, dun siya nag-apply sa longer support. And then, ito. Next, punta na tayo ngayon sa second floor. Which is this. So, same thing applies. So, ang papalitan natin dyan ay yung 2F one-way P, yung S. So, piliin mo lang kung saan ang direction. Let's say, dito tayo kukuha. So, that is 2044. And then, double-click mo lang yan. Then, you click towards longer direction, yung arrow down, then 2044. Then you click OK and see what happens. Ayan. So, okay na, no? Tapos, ito siya. And then, ayan. Next. So, save your work once in a while. Dito na tayo ngayon sa stair loads. By the way, punta tayo ngayon kay editor. Arrange floor loads so that all one-way floors are all together and two-way floors are also all together. So, punta tayo kay utilities, command file. Save mo lang yan. Then scroll down. Punta tayo kay DL1. Ito siya. Nasa na ang arrange floor load so that all one-way floors are all together. Ngayon, yung one-way na yan, ito, yung may mga one-way na yan, no? Tapos, yung two-way, yan yung floor load. Okay, guys, so i-enter ko lang dyan. Then, itong one-way. Cut ko lang yan. Paste ko dito. Tapos, tanggalin ko na yan. And then, eto, tanggalin ko na rin yan. Yan. So, magkatabi na yung one-way. Magkatabi na rin yung lahat ng two-way and then save. So, ayan yun. Next, punta na tayo ngayon kay stair loads. Oops, bakit siya nawala? Yun. So, save your work once in a while. Punta tayo ngayon kay third floor.
So sa third floor, i-highlight ko yan, pati na rin itong second floor columns. If you will look at the front view, ayan siya. Then selected objects only. Okay. So, ito na yung third floor and then ito yung third floor plan. Tapos, ito naman yung ating loads. Ngayon, dito sa third floor, negative 15.76. This is taken from design of stairs. Ang loading natin ay uniform force, pero partial siya. Okay? Ibig sabihin nun, let's look at this area. So, itong area na yan, ito yung stairwell, which is itong apat na areas na yan, apat na beams na yan, ito yung stairwell. So, ibig sabihin, walang flooring dito kasi nandiyan yung stairs. Ngayon, itong stairs na going down, take note na kalahati lang yan ang loloadan natin. Okay, kalahati dyan, may stairs. Tapos dito sa other kalahati, meron tayong railing. Yan, para hindi mahuhulog yung tao. Okay? So, ang loading natin dyan ay partial. Yun yung ibig sabihin nung nakasulat doon na partial. Okay, so piliin natin ito ngayon. Balik tayo ngayon kay DL1. Okay, back here. Tapos note, railing to be used is hollow GI pipe. CHB is not allowed. So, ibig sabihin yan, yung sinabi ko kanina, dito, ay hindi hollow blocks ang railing natin. Okay? Kung hollow blocks ang railing na ilalagay mo dyan, mabigat, maglalagay ka ngayon dito ng uniform load. In this case, ang ginamit ko lang ay railing niya ay GI pipe. Okay? Yun. So, negligible na yung load nun. Okay. So, balik tayo doon. Take note, CHB is not allowed. Kasi mabigat ang CHB. So, punta tayo ngayon dito. Click ko si DL1 and then add. Tapos sa member load, and then negative 15.761. Tapos ang close ko lang muna. Ang loloadan natin dito ay from yung 0 up to sa gitna ng beam. So, kunin natin yung length niya. So, ang length na lalagyan natin ay 2.1. Okay? 0 to 2.1. So, balik tayo kay DL1. Then, add. Member load. Negative 15.761. Yung D1, 0 hanggang D2 is 2.1. And then, global Y. And then, add. Then, close. Yun, siya. Then, select ko to. Tapos, use cursor to assign. Then, click mo yan. See what happens. Yan, see? Kalahati lang ang naloadan. Next, punta tayo ngayon dito kay landing. So, ang landing natin ay ito. So, ang landing natin, ang maloloadan dyan, is, let's say, ang landing natin nandito sa ilalim nito. So, meron kang, yung kalahati nitong landing, galing dito sa third floor,
Tapos yung other half ng landing, yun naman yung nakakonect sa second floor. Okay? So, ito ang loloadan natin ngayon. And that is minus 14.055. And that is uniform force. Okay? So, hindi na siya partial. So, balik tayo dito kay DL1, add member load, then minus 14.055. Then, you just click add, close, tapos use cursor to assign, and then click mo siya. Next, so meron pa ba tayong third floor? Wala na. So, pupunta na tayo ngayon kay second floor. Now, let's go to the second floor. So, display whole structure, front view, highlight natin si second floor, tsaka yung first floor columns, kasama na yung landing. And then, selected objects only. Ayan siya. So, sa second floor, meron tayong negative 15.761. At, take note na hindi na ito partial. So, bakit? Now, let's look at the second floor plan. Yan. Ito yung niloloadan natin na beam, which is yan. So, buong beam lalagyan natin yan ng 15.761. Dahil, itong kalahati, ito yung going to the first floor. Tapos, itong kalahati naman, ito yung going up. Pabaliktad yata. Yeah, tama. Ito yung going down, tapos ito yung going up. Okay? Okay? Ngayon, itong going up, papunta ba ito sa third floor? Yes and no. Yes, in the sense na pag-akyat mo siya, diretso, tutuloy siya sa third floor. And no, dahil connected ito sa landing. Hindi sa third floor kaagad. Landing muna. Yan. Okay, so, loadan na natin siya. And that is 15.761. So, let's click add here. Member load. Minus 15.761. Then, add. Tapos, close. At assign to selected beams. Or use cursor to assign. Yan siya. Next, dito naman tayo ngayon kay 14.055. Dito siya sa landing. Ngayon, meron na tayong 14.055. Pwede mong i-add dyan or pwede kang mag-add ng panibago. Okay, so negative 14.055. Then, add, close. And we will assign it here sa landing. Then, punta na tayo ngayon kay first floor. So, hinighlightan ko siya. Dahil, ayan. Ito ngayon yung first floor. So, hinighlight ko si first floor beam tsaka yung columns sa ilalim niya. Next. So, selected objects only. Ang loloadan natin dito sa first floor ay member load pero meron siyang partial. Ngayon, bakit ulit? Punta tayo ngayon sa floor plan. So, yung first floor plan ay eto. Yun. See? So, etong first floor plan, ang framing nito ay yung first floor framing plan.
ito yung stairs, which is this. So, ang kakarga natin ngayon dito ay yung kalahati lang. Okay, so the length of this beam is 4.2. Kaya, click tayo dyan, add, and then 15.761 sa member load. This time, ang D1 natin ay magiging 2.1. And then D2 is 4.2. Then add, close, and see what happens. Assign, use cursor to assign, then click. Okay? So yung distance na 2.1, yan yung start ng uniform load, which is at nasa gitna. And then yung end ng uniform load ay nasa distance 4.2, which is at the end of the beam. Yan siya. Now, ang uniform load na yan is basically this part of the stairs. Okay? So, let's go back to application of loads. So, natapos na natin to. So, pupunta na tayo sa DL2. But before that, ayusin muna natin yung ating mga comments dito sa command file. Okay, so punta tayo kay loading. Ayan, load 1, load 6. Wala. Dito tayo sa load. Okay, yan. So sa load 5, that is dead load 1. Self-weight wise, pakita ko lang. Ito yon. Tapos, sumunod dito ay yung floor loads, which is this. Tapos, itong stair loads, 15.761. Ayan. So, pwede tayo ngayon maglagay ng comment dito. Asterisk. Yan yung stair loads. Okay? Which is, ito yon. Ang sinundan natin yan ay dito. Okay? Next, punta na tayo ngayon sa DL2. So, maglalagay na tayo ng roof loads. Etong DL2, start tayo sa roof loads. Ito na yung mga superimposed dead loads. Okay? Which includes the truss reactions. Ngayon, yung mga values na yan, nakuha natin yan sa design of truss. Yun yung mga reactions. So, save your work once in a while. And then, take note na ang roof loads ay applied dito sa roof beams, which is yung nasa taas. Yan. So, hinighlight ko dito yung columns. Okay? Para lang ma-identify natin. Next is, now let's look at this part of your truss, of your roof beams. So, ito. So, this is yung part na yan. And then, etong part na yan, dito na tayo, is this part. And finally, etong support na yan is applied at this part of the roof beams. Next. Ngayon, dito meron tayong 12.42. At letter A, letter B, letter C, letter D. Ano yung mga ibig sabihin niyan? Tsaka ano tong ibig sabihin ng D1? Now, let's look at the roof framing plan, which is ito, no?
So, ito yung part ng beam na sinabi ko kanina. Part nung yung beam sa roof framing plan, ito, which is this. Notice na ang application of loads natin ay yung trusses na to, dito. Tapos meron dito sa gitna. Ayan. And then, ito. Yung truss na yan, applied dito sa at a certain distance of the beam. Okay? Kaya, yung reaction dito magiging nodal load or joint load. And then, this part magiging concentrated load. And then, this reaction, concentrated load. And then, ito, nodal load, concentrated, then nodal load again. Okay, next. Ang reaction natin ay 12.421 and that is nodal load. Yan, see? So, maglagay tayo ngayon ng add. Dito tayo kay DL2. Okay, so punta tayo ngayon kay DL2 and then add. Dito tayo. So, DL2, add, and then nodal load. Tapos, FY ito, no? Kasi, vertical load siya. So, or Y direction. And then, negative 12.421. Then, add. And then, close. Tapos, dito natin siya i-assign dito. Ngayon, ang niloadan natin dyan ay ito, this part and this part. Yung nasa mga tapat ng columns. Next is 2.833. Yung distance na 2.833 na yan ay ito. Yan, yon. Which is also the same as this distance. So, mag-add ulit tayo ng concentrated load, which is at, kikita mo yan sa member load. Dito ka sa concentrated force, and then your P is negative 12.421 at a distance of 2.833 and then add. Then close. Ngayon, i-click natin yan, i-assign natin dito, tsaka dun. So, ang lalagyan na natin ngayon is this part and this part. Next, dito tayo ngayon kay 1.367. Okay, nasan si 1.367? I think nandito siya. Okay, so ulitin ko lang ito, DL2. Ayan, tanggalin ko lang yan. So, explain ko lang kung paano nakuha yung 2.833 na yan. Okay? So, remember na ang length nito ay 4.3, then 4.2, this is 4.2, and then 4.3. And then, ang distance nito ay 8.5. And then, ang application of loads natin dyan ay yan. At
third points. So, merong 1/3, then 2/3. Ayan. So, 8.5 divided by 3. Yan yung 2.833. Okay, so naglagay ako ngayon ng concentrated load na negative 12.421 at a distance na 2.833. Add. Then close. Dito ko siya in-apply. Yan. Next. Dito tayo ngayon sa 1.367. Okay, so, yung 1.367 na yan is actually this load. Yung distance na 1.367 is from this column. And that is simply 2.833 multiply natin yan ng 2. Pero, ima-minus na natin ngayon yung distance. Itong beam na yan. Which is 4.3. Okay? So, 5.667 minus 4.3. Yan yung paano ko nakuha yung 1.367. So, lagay ulit tayo dito sa DL2 na concentrated force na negative 12.421. This times at D1 na 1.367. Add, close. Then, i-assign natin siya dito. Next thing is, dito tayo ngayon sa paano natin nakuha tong 1.467. Okay, so this is equal to 8.5 divided by 3. So, ganito siya. So, that is equal to, let's say, dito tayo mag-compute. 8.5 divided by 3 equals 2.833. Pero, take note na dito natin siya i-apply. And this length is 4.3 meters. So, that is equal to 4.3 minus etong 2.833. Okay? Yan yung 1.467. Meaning, yung 1.467 na yan, mag-start dito sa column na yan. Okay? So, apply tayo ngayon ng DL2. Member load, concentrated force, negative 12.421. And then, 1.467. Then, add, close. Tapos, use cursor to assign. Ayan siya. And, meron pa tayong kulang dito. Yan. So, mag-insert ako dito ng dalawa. And that is for letter E. Okay, so this is E. And copy ko lang yan. This becomes E. Pero ang distance nito ngayon ay magiging 2.833. Ngayon, ito ay 4.2. So, magiging 2.833 pa rin. So, D1 is equal to 2.833. Yan. And, ngayon, yung 12.421 na 2.833 ay
basically the same as this letter B. Okay? So, let's say, nasaan itong letter B? Ito yun. Ayan. So, pwede ko tong i-assign dito. Okay? So, okay na. Ngayon, nasa ng letter A? Yung letter A na yan is, ayan, yung kulay blue na yan. Tapos, itong letter B is, ito. Ayan. And then, yung letter C, ayan siya. Tapos, itong letter D, ayun. Tapos, itong letter E is the same as letter B. Okay? Yan. Next. Kaya, ito kanina, yan. Wala yan kanina. Which is at same with letter B. Next. Punta na tayo ngayon dito sa gitna. O, dito na tayo, no? Okay. So, balik tayo kay DL2. So, add again. Susundan lang natin tong flow na yan. And, sundan lang natin yan. So, meron tayong nodal load na Fy minus 33.404. Add. Tapos may member load na concentrated force negative 33.404 pero meron siyang distance na 2.833. Add. Tapos, meron tayong letter C na may distance na 1.367. Add. Finally, meron tayong 1.467 and then add and then close. Yan na yun. Ngayon, nasan na tong 33.404 na nodal load? So, we will use cursor to assign, which is this. 1, 2, 3. Okay, merong nawawala dito. Ano yan? So, I will press escape. Okay, view. Yun, see? Ngayon, isa-isay natin yan. 1, 2, 3, 4. Ayun siya. So, ang gagawin ko ngayon, yung beam 4004, tatanggalin ko doon. So, click mo tong assign to edit list, tanggalin mo yung 4004, then you click assign again. So, ganun lang ang mag-edit. So, balik na tayo dito ngayon. Oops, hindi natin na-assign doon. So, use cursor to assign again. Then, click mo doon. Next, dito tayo ngayon. Yang 2.833. So, itong 2.833 na yan, applied here, tsaka dyan. Okay, so, use cursor to assign. Dito natin siya ilalagay, tsaka dito. Next, this one, i-assign natin siya dito. And then, finally, itong distance na 1.467, I think, dito natin siya i-assign. Okay, now let's look at the top view. Then, i-rotate mo lang yan ng konti. Oops. Ayan.
Okay? So mapapansin nyo na meron tayong pattern. Finally, dito na tayo ngayon sa labas. Ayan, ito na yung mabigat. Isa sa mga mabigat na end truss. Kasi malaki yung kanyang coverage. Okay, so DL2, mag-add na tayo riyan. So nodal load, Fy na minus 21.39, and then you just click add. Tapos member load minus 21.39. Ang D1 natin ay 2.833. Add. Add. So this is concentrated force, then minus 21.39. D1 is 2.833, then add. Tapos 1.367, then add. Finally, 1.467. Then add. Close. So, i-assign na natin ito. This is nodal load again. Dito. Diyan, tsaka dun. Tapos, ito, 21.39. Dito siya. Tsaka dyan. And then, ito naman, 1.367. Dito. And itong 1.467, dito natin siya ilalagay. Okay, now let's look at the front view. So, mapapansin nyo na magkakatapat yan. So, pag i-rotate mo yan, ayan siya. Okay? So, guys, dapat ang mga loads mo nasa tamang lugar. Next, dito tayo ngayon sa roof firewall loads. So, ito yung medyo may challenging